time na mag-isa lang, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Samahan niyo ako. Hi mga ka-vlog! Kauluntong ako ngayon. Today is my holiday. So, pauwi na tayo. Pinuntahan lang ako. Tayo sa Kauluntong. Hintay tayo ng tren. Parang yung paghihintay natin may dumating. Kung may darating, puro tayo hugot. So yan, this is my day, Sunday. This is my holiday. Samahan niyo ako. Solo tayo. Solo flight. Ito yung time na mag-isa ka lang, nakatingin sa ibang tao. Yung time na totoo ba to? Totoo ba yung ganito? Mag-isa ka, tapos pag may nakikita kang hawak kamay, sana all, ganun. Yung time na bakit nangyari to, iniisip mo na ganun, bakit ganun. Ang dami namang iba na alam nyo yun, yung nararamdaman ko. Yung itatawa mo na lang sa isip mo na makikita ng iba na okay naman siya, diba? Nakaka-adjust naman siya, pero sa loob niya hindi nila alam, sa loob ko hindi nila alam na ang bigat ng loob, ang bigat ng dinadala. Pero kahit ganun man, ito nga, kinakaya, kailangan kayanin, at kailangan kumapit lang kay Lord na sasabihin mo na lang sa isip mo na kaya ko to dahil binigay mo, kaya ko to dahil siguro ito yung paraan mo, pagsubok mo sa akin na makikita pa ng iba na matatag ako sa lahat, mapapakita ko sa lahat kung ano yung gusto nilang makita, mapapakita ko sa lahat kung gaano katatag si Jendy Vlog. Pero minsan nga is naluluha mo na lang agad-agad, biglaan, hindi mo nararamdaman kasi hindi mo mailabas kung yung kasama mo is hindi na nakakaintindi, diba? Pero ganun nga, kailangan natin maging matatag, malakas, matibay, dahil bigay to ni Lord na sinabi nga sa'yo, kaya mo yan. Kasi binigay ko yan sa'yo. Yun lang yung tinatatak ko na lang sa isip ko. Lagi, araw-araw, tuwing day off. Dahil maraming nakagabay sa akin. Nagpapayo, nagbibigay ng saya para maging matatag. At sinasabi na, kaya mo yan, ikaw pa ba? Kaya mo yan. Kasi yan ang pagkakilala
kaya mo yan. Lahat sila, ganun yung sinasabi. Kaya, eto, sa tuwing ganitong time, nakakaisip na lang ng kung ano-ano, mga bagay-bagay na dapat hindi naman dapat isipin, mga bagay na hindi naman dapat itatak sa utak, mga bagay na hindi mo maintindihan na ang daming tanong pero minsan naliliwanagan ka, kaya kinakaya mo na lang din. Kaya salamat.